Hi guys! Welcome back to my YouTube channel at for today's video ay magluluto ako ng chicken tinola. Ayan. Wow! Sinabawan kung saan the best ito para sa mga nanay na nagpapasoso kasi base doon sa Paano masabi? mga healthy tips ng Pedia. Isa daw sa pinakamainam na pampalakas ng gatas ay ang chicken tinola. Kasi kumpleto na siya may luya, etc. Basta healthy. Mas maganda kung native chicken. Kaya sa lahat ng mga nanay na nagpapa-breastfeed sa kanilang mga anak or may mga sanggol sa ngayon, the best to kasi talagang iba yung lasa. Mas masarap, mas masarap sa panlasa ng bata. Kaya ngayon, ang lulutuin ko ay tinola para sa inyo. Diba? Simple lang pagluto ng tinola. Yung mga ingredients natin, simple lang. Wala nang chichi. Okay, so magluluto na tayo. Aking pangsahog na gulay, papaya. Gaganyanin niyo yung papaya para mas lumabas yung katas ng papaya. Yan. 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 Ito yung katas ng papaya. Effective. Effective peller. Matigas ang papaya. Papayang ito nasa ano po 25 pesos. Disappointed! Kasi yun yung Makati sa papaya. Kaya dapat malinis yung papaya. Okay. Ganyan ang hiwa ng papaya. Ganyan ang hiwa ng papaya, medyo malalaki kasi ano lang naman to, pang sahog o yung tinatawag na verdura. Yan, tatlo lang. Yan. Tapos lalagyan natin siya ng tubig para yung kate, yung dugo ng papaya ma-absorb dun sa tubig para pagkasama natin siya sa pagkisa nakaano na siya, nakakatas na. Okay? Okay. And this is our chicken na gagamitin. Yan. Kunting chicken lang ito kasi kunti lang naman kami dito. Yan. Okay.
Ito yung mga sangkap na gagamitin ko para sa pagluto ng chicken tinola. Meron akong garlic, onion, ginger, papaalis ng lansa ng manok, at dahon ng sili. Yan. Yung chicken, syempre. Yan. Chicken. Yan. At syempre yung papaya. Yan. Kunti lang ang mga ingredients ko. Simpleng-simple lang. Dahil ito naman talaga yung pinakang simpleng kusin ng tinola. Yan. Luto na tayo. Ay, pagka mainit na yung kawali, magigisa na tayo ng mga sangkap, yung bawang, sibuyas, pati yung garlic at saka yung manok. So, lalagyan na tayo ng mantika. Sunod na yung bawang at onion. Sama-sama na yan. At yung ginger. I-toast natin ng konti yung ginger para matanggal yung amoy ng chicken tinola. Pagka ganyan, nalagyan na natin yung manok. Bango. Tapos sama na lang natin ito sa paggisa yung papaya kasi matigas naman ang ilay. Tapos lagyan natin ng asin. Tapos ngayon, lalagyan natin siya ng tubig. Kamihan natin ng tubig. Yan, masabaw. Para sa mga nagpapasusong nanay. Yan. Dahil nandito ang pamangkin ko, kaya madaming sabaw. Tapos tatakpan natin. A few minutes later. Yan, tingnan na natin. Wow! Wow! Siya after play natin. Ayan, tingnan na natin yung ating tinola. Wow, ayan, luto na siya. Okay. Parang naubas. Pagka malapit na nating patayin yung maluto yung tinola, lagay na natin ng sili. Yung dahon ng sili. Lagyan na natin. Lame kaayo. Lagyan natin ng ganito. Lagyan sa mix. Yan. Perfect. Wow! Panalo.
Ginagawa mo. Ito na ang ating chicken tinola. Sarap. Kain na tayo. Ayan, sana nagustuhan nyo ang aking recipe sa chicken tinola at don't forget to like, share, and subscribe. Ayan. Kain na tayo. Bye.